Uy! Ang saan mo ka dira? Bandang balot yan. Nah! Mauna ni Ron. Ba't tirada na po? Ba't yung biligyan? O kasi kaya yung biligyan ni mo? Balot ganyo. Ang hilo pagkatulungan ko kaya itong ibaligyan yun. Yung gabi eh. Nah! Itong matabang na diri oh. Uy, lahat ba ito ba? Lingkod mo ng balot. Ilagay ganyo mo. Oo, nagdapo kayo ng negosyo ron. Oh, Hoy, mga inday! Gusto na mo ba? nah! Sa ginawa ko! Wala pa po ka! Lingkod na dara! Lingkod na! Lingkod. Sabay. Tabang na! Tabang kayo, mabalik ka nagbalot ron. Pilay ba ito ba? Ang kanak ba si balot Uy, mo? dako itlog ko. Balot! Anak! Uy, Baby! lamig din balot basta ka ng iyo. Ya. Lamig ka ba? Inyo na kis-kisa na. Ang suka na. Ang suka na ra. Oh. Oo, di ba? Ano Hira. kayo partner? Hira. Tinglamiyag yun. Tapos pag human. Lami, di kayo ba sa inyo kis-kisa? Kis-kisa, mag-kisi. Buhat ipi, oy! Ay, binato ba? Tapi naman yung balot ninyo. Tag 20 lang ilang. Ang uban 22. Kiri naman pala si Muang. Yan naman. Ano sa inyo? Sa inyo mong palit? Naman ni Sabol nga pagmamahal, pagbuhat. Ay, sus, wala po na. Yan ang paggamit ng mga minute. Yan, pag may customer, saan yung mga customer? Ato mas pag saan ko na Ako customer? ba sa customer? Hi, sir! Balot! Ano lang? Kaya tapos, uy, abi niyo ang badol, grabe, bira ka ng kapag. Ano naman liga mo, badol niya ko nung, mo na, May taga rin 4 days na lang duty. No, sa daykan. na, Ang anak na to ka. Napay, bale, hindi ko napay. Wala. Anak. Lima ka mo, puro. Mas bibilalat. Mas asa ko. di ba kung pipilat ninyo? Pwede bibilalat na ko dira nga. Asa na to? Pero, Gatas, may pero issue itlay. sa barangay, kabaw sa issue ron. Ang mga nagabaligya ng balot ron, bag ang chismis ron. Bibilalat. Bibilalat? No, bibilalat eh! Issue kayo ron, uy, abi niyo, kamay mo sa issue ron. Issue kayo sa mga mamaligya balot. Sigara daw, mamaligya balot ron. Ah, Israan. Saraan na! Pero, Dirwan, Jara! pero abi ni mo sa mga balotay, kuya, kayo sila mga pinada kay ano? Baga, yung mga ambisyon ng mga balot, kung gusto baga. Paano sa ka, Hilux? Blue flag. Blue black yun! Blow black, tapos tanan mga amigo niya. Frozen yan! Sige. Grabe, lagi kayo lagi. Na-issue kayo sa barangay. Grabe ang barangay Ang na ron. bibilalat. Pero, bro, kita mo sa bagong kuha doon, bagong chismis. Saan ang iba? Uy, gato si Kuan ba? Si Larry ba? Ano mas lari? Larry ko na ikso ni Kuan. Oh. Ni Joy. Ano di ay? Naglalahi dito Kuan. Ay, Makaluyo puyo. kung bibilalat. Naglalahi puyo, day. Dali. Laminaw ka, wala. Ang bibilalat. Nausa naman ka. Mas importante kung bibilalat ihilat. Dali. Paminaw sa bagong chismis ba? Wala, ang saan ang bilalat na balot na yun na. Bibilalat. Wala. Kasi, ako pa nung kasi bibat, giintiron ba ni mo nagkuhan na? Kumot kira ang bibilalat ang magkukuha. Ay, ito ako. Kita yan. Kumot eh. Abi ni mo. Ang kanang Kuwasa, may kuwasa, may ang kanang break ba? Intindi sa kakadiro ba? Intindi ko. Ayaw. Abi ni mo. Ang kanang magbukarang mamatay balik ko. Takang issue. Issue ah. Issue ano biligyan ang mga Jesus ko bet ba sa ka mo na gina mo si mo. Kabalo ka, mga sikat, pero na maligyan ba mga suraan na. Pero nakadungog pagkatong katubang trending ron. Ano sa? Katong package. Worth Parehas. it, kini. Worth it niya mo balot. Worth it. Worth it kay Ka. good. Suka lang ganidaan, Worth it kalimot. na. Kaya ano, pagbakuan, kita paa. Ana, worth it kay customer. Ikaw na yung customer. Ana, ang mata. Ana, isa ka mata. Ana, oh. Yung bilalat yun. Ana. Ana ninyo. Oh. Tapos, kuya kayo. Pero wala kung buglat, Tapos, issue kasi yung barangay rin. Ay, issue yung barangay do. Sir, mo barangay ang skin, magka-issue ng barangay. Ah, si ano ba? Si, Si ano? Adolfo ba? kung anong pala, ano po, ha? O ka to? Nagkailalay ka na niya? Ano naman? Ako na nasa mas trabaho. Niya, tapos na may kuhan, na po. Ano? Yan naman. Red light, dala kuhan. Ano, friend lang, dala PhilHealth, SIS, mga pag-ibig, ana. Benefits.
na. Ya tapos Basta may kuno yun, nakaon mo naman medyo ubal ka. Kahit ay kong lamas kay, oh my God. Muna ako sudan ron, mamanutay ni. Ipon, pero awa, mamatutay, pero parang sundan, animal. Malagit. Pero, okay man yung mga bakit ba? Okay pa lang na. So, okay hastang ni. Bahalag ka po eh, sab, kayod yun. Kaya. Parang lanang mata, basta balak trada. Parang Yan lang ka lang pa. animal. Order ko ng pulo ka pala ni. Pulo. Pulo. Pero pulo man na, 20 na siguro, uy. Ay, say, banya ba? Basta 20. Kanina ba na ko? Hoy! Oh, ang balot. Lingman ang balot, kita na.